Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mandoy. Taong 1968, Antikala, Agusan del Norte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang pinag-iingat ni Mandoy ang kanyang pamilya dahil sa bali-balitang may kumakalat na kulto sa lugar nila. Ang samahang yon nanghihikayat ng mga pamilya para sumama sa kanila. Kagaya ng ibang mga samahan, naniniwala ang mga kaanib sa kulto na sila lamang ang maliligtas pagdating ng ikalawang pagbalik ni Kristo. Dahil sa ganun nilang mga testamento, kung kaya't marami ding tao ang kanilang nahikayat. Ayon sa mga taong tumiwalag sa kulto, maraming ipinagbabawal ang dati nilang pinuno. Isa na rito ay ang wala silang karapatan sa kanilang mga anak at asawa. Kapag kasi gusto yon ng taong namumuno sa kanila, hindi nila yon mapipigilan pa. Dagdag pa ng mga ito na marami ring pang-aabuso ang nangyayari sa loob nito, hindi lang sa usapin ukol sa salapi, bagkus maging sa usapin ukol sa laman. Ngunit sa kabila ng mga pangyayaring yon, nanatili pa ring marami ang nahihikayat nito. Dahil sa testamento ng kanilang mga kababaryo, kaya na may naging maingat si Mandoy sa lahat ng oras at pagkakataon. Bagaman kaya niyang lipulin ang mga namumuno sa samahang yon, hindi niya yun ginagawa sa kadahilan ng wala naman itong ginagawang masama sa kanya. Lingid sa kaalaman ng karamihan, matagal na panahon nang nagkukubli sa pagiging isang ordinaryong tao itong si Mandoy. Hindi man sa pagmamayabang pero mula sa kanyang pagkabata, aswang na siya. Noong namatay kasi ang kanyang ama, naipasa nito sa kanya ang bertud ng pagiging isang aswang. Sa halos ilang dekada niyang pagtatangan dito, natutunan niya na ang mga pamamaraan upang hindi yun basta-bastang mangibabaw sa kanyang wisyo. Kahit madalang siyang kumain ng karne ng tao, hindi basta-bastang nanghihina ang kanyang katawan. Ayon sa kanya, meron siyang isang lihim na ginagawa para mapanatili ang ganoong estado. Dagdag pa niya na kung alam ng mga katulad niya ang bagay na yon, maaaring hindi na rin ito kumain pa ng karne ng tao. Mariin kasing naniniwala si Mandoy, nagbibigay lamang ng mabangis na pag-uugali kapag madalas ang pagkain mo nito. Bukod sa nakukuha mo ang masamang enerhiya ng iyong biktima, para din yung isang uri ng bisyo kung saan dahan-dahan itong nilululong ang iyong sarili hanggang sa hindi mo na mamamalayan, hindi ka na mabubuhay pa nang wala ito. Sa loob ng ilang buwang pagmamatsyag ni Mandoy sa mga kulto, alam na niya kung anong araw yun bumababa ng bundok para bumili ng mga pangangailangan at manghikayat na rin ng mga bagong miyembrong aanib sa kanilang samahan. May mga pagkakataon ding meron na ding bumibisita sa kanilang lugar, pero ang ginagawa niya, inuusog niya yon ng sapatay. Napakamapanganib ng ginagawa niyang pamarusa, lalo pat kung nagkataong wala man lang yung kahit anong kabal sa katawan, maaari nila yung ikamatay. Dahil sa ganun niyang ginagawa, napapansin na niyang pinangingilagan na siya ng mga ito. Lubos naman niya yung ikinatutuwa, gawa ng pakiramdam niya, alam na ng mga kultong yon kung anong uri siya. Isang hapon, habang nagbabantay si Mandoy sa kanyang mga anak, muli na naman niyang nasipat ang mga panauhing nakasuot ng mga mapuputing kasuotan. Pagpasok nito sa kanilang pamamahay, masaya naman yung lumapit sa kanila habang nagsasalita ng mga bagay na merong kinalaman sa Diyos. Nang marinig naman ni Mandoy ang sinabi nito, agad naman niyang pinapasok ang kanyang anak sa loob ng kanilang bahay, sabay hit-hit ng hawak niyang sigarilyo. Paglapit niya sa kinaroroonan ng mga ito, bakas naman sa kanyang pagmumuka ang labis na pagkairita.
Magandang hapon ho, Manong. Kapayapaan sa'yo at sa pamilya mo. Naparito kami para ho sana humingi ng konting tulong para sa ikabubuti ng aming samahan. Alam ho naming matagal na kayong tumatanggi sa aming paanyaya, pero malay ninyo, sa pagkakataong ito, tapikin ng Diyos ang inyong mga kaisipan. Wika ng lalaking malapit sa kanya. Nang marinig naman ni Mandoy ang sinabi nito, napadura lang naman siya sa lupa habang sumasagot dito ng, minsan kung sino pa yung umaarting anghel, sila pala talaga yung totoong demonyo. Alam niyo ba ang rason kung bakit tumatanggi ako? Dahil hindi naman para sa Diyos ang ginagawa ninyo. Huwag niyo akong paikutin. Alam ko ang lahat ng bagay na nagiging kalakaran ng samahan ninyo. Matapos niyang makapagwika, doon na niya binalaan ang mga taong yon na kung susubukan pa nitong impluwensyahan ang kanyang pamilya, hindi niya maipapangakong wala siya doong magagawang hindi maganda. Matapang ding inabisuhan ni Mandoy ang mga ito na mas mainam na iharap nito sa kanya ang kanilang pinuno. Dahil sa kanyang mga sinabi, kitang-kita naman niya kung papaano magalit ang mga panauhing yon. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, napilitan na yung umalis sa kanila. Pagkalayo nito, paulit-ulit naman siya nitong pinagmasdan na para bang yon ay nagbabanta. Nang masipat naman ni Mandoy ang ginawa ng taong yon, agad naman niya yung inihipan ng usog kung saan pagkadapo nito sa katawan ng lalaki, nakaramdam na yon ng kakaiba. Maya-maya pa, bigla naman yung napaluhod habang patuloy na nagsusuka. Nang masipat naman niya ang nangyari rito, dahan-dahan naman siyang tumalikod habang pabulong na nagwiwika ng, yan ang bagay na premyo para sa kahalangan mo. Ikamusta mo na lang ako sa mga kasama mong namatay din sa usog. Ilang araw ang lumipas matapos ang pangyayaring yon. Wala nang naging balita si Mandoy ukol sa lalaking kanyang nakasagutan. Halos hindi na rin kasi ito bumababa ng bundok, kaya na may inaasahan na niyang patay na ito. Inakala niya ring tatantanan na sila ng mga kultong yon, pero tila bang mas lalo lang ding lumalakas ang puwersa nito sa kanilang baryo. Dahil sa pangyayaring yon, hanggat maaari, paulit-ulit niyang binabalaan ang kanyang mag-iina ukol dito. Palagi niya yung inaabisuhan na ano't anuman ang mangyari, huwag silang magpadala sa mga mabubulaklak nitong salita at pangako. Sa paglipas pa ng mga araw, marami na siyang nakikitang mga kababaryo niyang madaling nahihikayat ng mga kulto. Ang iilan sa mga ito mga kaibigan pa niya, kung kaya't dumating na din sa puntong hindi na maatim ni Mandoy ang kanyang mga nakikita. Bagaman ayaw niyang makialam, merong boses sa kalooban niya na nagsasabing iligtas ang mga ito. Halos ilang linggo niya rin yung pinag-isipan hanggang sa magkaroon na siya ng isang mainam na desisyon. Nang mapagtanto niyang nalalapit na ang gapasan ng mga kauri niya, nagpasya siyang bumalik sa dati nilang baryo upang ilahad ang tungkol sa mga kulto. Nagbabakasakali noon si Mandoy na kapag nalaman ng mga kauri niya ang tungkol dito, mabibigyan siya nito ng kapamahalaan sa iilan nilang mga kapatid. Sa halos humigit ilang araw nilang paglalakbay, doon na nga nila tuluyang narating ang baryo ng mga aswang. Bagaman pangkaraniwang tao lang ang kanyang mag-iina, hindi niya na yun pinansin pa. Nasisiguro naman kasi ni Mandoy, hindi magtatangka ang mga itong traidorin siya. Sa pagdating nila noon sa kanilang baryo, doon bumungad sa kanya ang iilan niyang mga kapatid na abalang-abala sa mga ginagawa nito. Pagdating niya sa bahay ng supremo ng kanilang angkan, agad naman siya roong nagbigay galang habang inilalahad sa labas ng bahay nito ang kanyang pakay. Supremo, pagpasensyahan niyo na ang pag-uwi ko nang hindi nagbibigay ng abiso. Malapit na ang gapasan
Meron akong nakitang nayo ng mga tao malapit sa bundok kung saan ako naninirahan. Masasama ang mga ito, manluloko sa kanilang mga kauri at mga mapagsamantala. Kung wala pa kayong nahahanap na baryong pagkukuhanan ng ani, ikinagagala kong samahan kayo roon. Pangako, magtatagal ang mga maaani natin doon ng 1 taon. Wika ni Mandoy sa supremo ng kanilang angkan. Matapos niyang ibahagi ang kanyang mga nalalaman, dahan-dahan naman niyang nasipat ang pagbukas ng pinto ng bahay kung saan doon bumungad sa kanya ang isang matandang lalaking paugod-ugod na akong maglakad. Pagdating nito sa kanyang harapan, tumayo yun ng tuwid kung saan doon niya nasilayan sa katawan nito ang mga kulay lila nitong ugat. Pagtitig niya sa mata ng matanda, agad naman siyang napayuko habang hinihintay ang sagot nito. Hindi ba ako namamalikmata sa mga bagay na nakikita ko ngayon? Ikaw ba talaga yan, Mandoy? Akala ko ba nandidiri kang kumain ng tao? Bakit ngayon? Nais mong mamuno sa pag-aani? Kinagagalitan mo ba ang mga taong yon? May nagawa ba silang masama sa iyo? Tanong ng matanda sa kanya. Oo, ilang beses nilang pinilit ang pamilya kong umanib sa kanila. Wala naman silang magandang ginagawa. Para magkaroon sila ng silbi, ito lamang ang naisip kong paraan. Alam kong hindi niyo ako tatanggihan, basta ang pinag-uusapan tungkol sa pagkain. Magalang na sagot naman dito ni Mandoy. Nang marinig naman yon ng kanilang supremo, tumawa lang naman ito na parabang isang biro ang kanyang sinabi. Makalipas pa ang ilang minuto niyang pagbibigay galang dito, inabisuhan naman siya nitong pumili ng mga taong kakailanganin niya sa misyong yon. Dagdag pa nito na walang problema kahit ilang puwersa pa ang kanyang dalhin, basta ang mahalaga, tuparin niya ang kanyang pangako. Sa muling pagsilay sa kanya ng matanda, seryoso naman yung tumitig sa kanyang pagmumuka habang nagwiwika ng, Siguraduhin mo yan, Mandoy. Alam mo kung anong ginagawa ko sa mga sinungaling. Sige na, puntahan mo na ang mga kapatid mo. Ilahad mo sa kanila ang iyong katungkulan para sa misyong ito. Nang marinig naman ni Mandoy ang sinabi ng matanda, dali-dali naman silang tumungo sa sentro para ilahad sa mga ito ang sinabi ng kanilang pinuno. Nang marating na niya ang lugar, agad namang nagsikumpulan sa kanya ang mga binatilyong aswang, naghihintay kung sino dito ang kanyang pipiliin. Sumatotal, umabot ng 15 aswang ang kanyang pinili para lamang sa planong yon. Sa pagsapit ng gabi, nagkaroon ng mumunting kasiyahan sa kanilang lugar. Bago nilisan ni Mandoy ang bahay na kanilang tinuluyan, siniguro niyang may sapat na pagkain ang kanyang mag-iina. Pinunasan niya rin ng langis ang mga katawan nito upang hindi yun maamoy ng kanyang mga kadugo. Sa paglalim pa ng gabi, kasalukuyan na silang nagsasaya sa harapan ng isang malaking siga. Sa pinakagitna nito, merong isang malaking kawa na pinakukuluan nila ng tubig na may mantika. Makalipas pa ang ilang minutong pagsasaya, doon na nila nakita ang pagdating ng mga kapatid nilang may pasan-pasang taong nakagapos sa kawayan. Paglapit ng mga ito sa lugar na kanilang kinaroroonan, agad naman itong ibinagsak ang taong yon, sabay lubog nito sa kumukulong tubig. Para hindi ito makapumiglas, binatukan nila yon ng bato sa noo na siyang naging sanhi upang mawalan yon ng wisyo. Maya-maya pa, nang masipat nilang luto na ang karne, doon na nila pinatay ang siga. Sa pag-uumpisa ng kanilang salo-salo, walang pili naman siyang kumain ng karne ng tao. Naniniwala kasi siya, yun lamang ang nag-iisang paraan para muli siyang pagkatiwalaan ng mga kauri niya. Matapos ang kanilang panginginain,
bahagya naman silang napatahimik dahil sa nalalapit na pagbibigay ng mensahe ng kanilang supremo. Habang nagsasalita ito, inilahad nito sa kanila ang nalalapit nilang pag-aani. Ayon pa sa matanda, kinakailangan nilang sumunod kay Mandoy sa kadahilanang ito ang magtuturo sa lugar na pagkukunan nila ng pagkain. Dagdag pa nito na sino man ang hindi sumunod sa nais nitong mangyari, paniguradong meron yung kaparusahan matapos ang isang gabi nilang kapasan. Sa pagsapit ng umaga, agad naman silang naglakbay pabalik sa kanilang lugar. Habang binabagtas nila ang daan, mariin naman niyang inabisuhan ng kanyang mga kasama na habang naghihintay sila, iwasan nilang makipag-usap kahit kanino. Inilahad niya rin sa mga ito, wala silang ibang gagawin kundi ang sumunod sa nais niyang mangyari. Matapos ang kanilang ilang oras na paglalakad, nadapo na nga sila sa bahay ni Mandoy. Nang akmang papasok na sila sa bahay nito, doon nila napansin ang iilang mga kultong naglalakad pabalik sa kuta nito. Dahil sa kanilang mga nakita, hindi naman nagdalawang isip na ilahad ni Mandoy na yon ang mga taong kanilang aanihin. Dagdag pa niya na kinakailangan muna nilang maghanap ng tamang panahon para sumalakay. Nang marating naman ito ng kanyang kasama, maigi naman itong pinagmasdan ng mga kulto habang mariing pinag-aaralan ang mga galaw nito. Nang mapagtanto ng mga nilalang na yon na wala naman itong karga sa katawan, doon na sila nag-umpisang gumawa ng plano. Kinahapunan, habang naglilibot sila sa baryo, nakasalubong nila Mandoy ang iilang mga kultong naghahanap ng miyembro. Pagsilay niya rito, mahinahon naman niya yung nginitian at kinausap. Bahagyang nagkatanungan naman sila ng mga kulto, tapos agad din namang nagpaalam ang mga ito. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, habang natutulog ang kanilang mga kababaryo, pasimple naman silang pumanhik patungo sa pinamamahayan ng mga kulto. Pagdating nila sa paanan ng bundok, doon bumungad sa kanila ang mga kubong nakapaikot sa isang tahanang hindi gaanong kalakihan. Napapansin din nila ang mga sulong may siga sa labas ng mga bahay, indikasyon na merong mga taong nagpapahinga sa loob nito. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pagmamasid, inutusan na niya ang kanyang mga kasama na magpalit anyo. Paglitaw ng mga totoong wangis nito, dali-dali naman yung nagsitakbo papalibot sa mumunting komunidad ng mga kulto. Nang masipat naman ni Mandoy na wala pang nakakatunog sa kanilang pagdating, dali-dali naman siyang sumunod sa kanyang mga kasama para ilunsad ang plano nila. Bago nila umpisahan ang kanilang pag-atake, doon nila napansin ang kakaibang inakto ng mga taong nasa loob ng kubo. Pagsilay nila sa mga butas nito, doon tumambad sa kanila ang mga lalaki at babaeng umiinom ng hindi matukoy na langis. Maya-maya pa, nang mapuntahan naman nila ang bahay sa pinakagitna nito, doon nila nakita ang pinuno ng mga kultong gumagawa ng mga langis na pampaibig at pang-alipin. Sa puntong yon, napagtanto ni Mandoy na isang manggagayuma ang pinuno ng mga kulto. Maaaring biktima lang din ng mga taong naaanib sa samahang yon, pero naniniwala siya, huli na ang lahat para yon ay matulungan pa. Sa estado kasi ng mga ito, nasisiguro ni Mandoy, kamatayan na lamang ang naghihintay sa kanila dahil sa dami ng gayumang kanilang ininom. Matapos ang kanilang pagmamasid, dahan-dahan na nilang pinaramdaman ang mga nilalang. Paghuni ng kanyang mga kasama, rinig na rinig naman nila kung papaano maalarma ang mga kultong magpapahinga na sana. Pagsilabasa ng mga ito, paisa-isa naman nila yung sinunggaban na siya namang naging hudyat sa mga nilalang para kumuha ng kanilang mga armas. Halos inabot din ng ilang oras ang pakikipaglaban ng mga ito
hanggang sa dumating ang puntong marami na sa hanay ng mga kulto ang paisa-isang namamatay. Pagsilay ni Mandoy, nakakarampot na lamang sa mga ito ang natira. Doon na nila isinagawa ang panghuli nilang pag-atake. Nang masipat naman nila ang manggagayumang namumuno sa mga kulto, buong puwersa naman nila yung sinalubong at walang habas na pinagpapaslang ang mga kasama nito. Pagsilay ni Mandoy na wala ng katuwang ang nilalang na yon, dahan-dahan ang naghalo sa kanyang isipan ang matinding pagkamuhi at galit sa nilalang. Walang sabi-sabi, buong puwersa naman niya yung sinunggaban, sabay kalas ng 2 braso nito. Pagsigaw ng manggagayuma, agad naman niya yung binusalan sa bunganga ng isang malaking tipak ng kahoy. Dahil sa kanyang ginawa, pilit naman yung nagpupumiglas habang dahan-dahang nanghihina. Hindi naglaon, pagtigil ng pag-angil nito, agad naman yung kinaladkad ni Mandoy patungo sa kinaroroonan ng bangkay ng mga miyembro nito. Pagtambak nila ng mga bangkay sa isang tabi, nagpakawala na ng mga hudyat sa pagtawag ang iilan nilang mga kasama. Ilang minuto lang noon ang lumipas, doon na pa isa-isang nagsilapag ang mga ito. Habang kinukuha ng mga nilalang ang mga bangkay ng tao, nanatiling nagmamasid lang naman itong si Mandoy. Pagsili para ng mga ito bitbit ang kanilang mga pagkain, doon na siya nagbigay ng abiso ukol sa nais niyang mangyari. Pakisabi na lang kay Supremo, magpapaiwan na ako rito. Alam kong matutuwa siya sa mga pagkaing dala nyo. Maraming salamat mga kapatid, sapagkat hindi nyo ako binigo. Mag-iingat kayo sa inyong pag-uwi. Wika ni Mandoy sa aswang na naging kanang kamay niya sa misyong yon. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung tumango, sabay lipad papalayo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dali-dali naman siyang naglakad pabalik sa kanilang baryo. Habang binabagtas niya noon ang daan, wala siyang ibang nararamdaman kundi ang matinding kagalakan. Sa isip-isip niya, tuluyan ng matatahimik ang baryo nila dahil sa pagkalipol ng lahat ng kasapi ng kulto. Inaasahan din noon ni Mandoy, wala nang magtatangkang bumuo ng ganoong samahan dahil sa ginawa ng kanyang angkan. Sa paglipas pa ng mga araw, ibinaling niya ang kanyang atensyon sa pagtatrabaho. Hindi na rin niya gaanong pinansin pa ang mga usap-usapan ukol sa pagkawala ng kultong yon, sa kadahilan ng alam naman niya kung ano ang nangyari rito. Taon pa ang lumipas, wala na siyang narinig na usapin na merong kinalaman sa mga kulto. Bukod kasi sa wala nang nagkaka-interes na pag-usapan nito, marami ang nagsasabing dapat lamang ang mga nangyari sa samahang yon. Bukod kasi sa salot na ito sa kanilang baryo, marami na din yung nagawang hindi kaaya-ayang pangyayari. Dahil sa mga narinig ni Mandoy, unti-unti nang nalagay sa kampante ang kanyang buhay. Ang tanging inisip na lamang niya noon ay ang kanyang mga anak na kasalukuyang nag-aaral. Bagaman may mga pagkakataong bumibisita sa kanila ang mga kalahi niya, minabuti niyang wag na roong sumama. Para sa kanya, tapos na ang obligasyon niya sa mga ito at kinakailangan naman niyang pagtuunan ng sarili niyang buhay. Narespeto naman yon ng kanilang Supremo, pagpapakita na hindi baluktot ang pag-iisip nito. Nang tumanda na ng husto itong si Mandoy, ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya upang hindi na maipasa pa ang bertud na nagpapanatili ng kanyang kalakasan. Pagramdam niyang hindi na siya magtatagal, siya na mismo ang sumira sa kanyang bertud na siya namang nasaksihan mismo ng mga mata ng kanyang asawa. Sa pagkamatay ni Mandoy, marami naman ang nakidalamhati sa kanya, kabilang na ang Supremo at ang iilan sa kanyang mga kapatid sa lahi. Bagaman ipinagpahinga na ang katawang lupa niya, patuloy pa ring sariwa sa memorya ng mga anak niya ang minsang ginawa ng kanilang padre de pamilya na
lumipol ng isang samahan ng mga kulto. Okay, opinyon ko sa kwento. Ito yung gusto ko yung tipong kaliwa laban sa kaliwa. Tapos may isang kaliwa na mamamayagpag sa laban nilang dalawa. Pero minsan hindi kasi ganito yung nangyayari. Ang nangyayari na nanalo yung kaliwa na nagpapatuloy ng kasamaan. Dito naman sa kwento ni Mandoy, nanalo yung kaliwa na ayaw na ng kasamaan. Kasi unang-una, di ba, ayaw niya na nga kumain ng tao Di ba, hanggat maaari, pinipigilan niya yung sarili niya o meron siyang isang orasyon siguro na ginagawa sa sarili niya para mapigilan yung temptasyon na kumain ng isang tao. Tapos yung isa pang bagay na nagawa niya, natigil niya yung nasa panig ng kaliwa na gumagawa ng kasamaan, which is yung kulto. Diba yung kulto nga, kagaya ng nasabi rito, nang aabuso. Bukod sa pera, hayok pa sa laman yung parang pinakapinuno ng samahan na to. Kaya para sa akin, sobrang ganda ng ginawa ni Mandoy. Tsaka sobrang angas ni Mandoy, no? Isipin niyo yun, nanghingi siya ng tulong na kahit aswang siya, na kahit sobrang lakas niya, naging sigurista siya kasi hindi niya minaliit yung kalaban nilang kulto. Kita ninyo, ending parang isa pang manggagayuma. So hindi natin masasabi kung meron pa tong ibang gamit na yung tipong pag nakaamoy ka lang ng gayuma nito, hihimatayin ka o susunod ka sa utos. Kaya tama lang talaga yung ginawa ni Mandoy na humingi siya ng backup doon sa Supremo. Maganda naman sa Supremo, bilang kalahi siguro tong si Mandoy, pinagbigay niya yung nais. Kasi isipin nyo, isang buong taon meron kayong imbak na pagkain. Sino ba naman tatanggi ron, di ba? Para sa akin overall, napakaangas ng kwento na to. Bihira tayo magkaroon ng kwento na bida aswang, di ba? Kaya ang ganda nito. Isa to sa mga matatawag nating kayamanang kwento sa channel na to. Pero kayo pa rin, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.